for today's video mga kapobreng guys. So magdiri sa ta, magtrabaho na sa diri. So kuyugi ko ninyo sa kuang trabaho diri.
So okay na ta, human na tagkuan. Human tag mga kapupring guys. So balhin sa taglaing ko. So mga sugo-sugo dito sa ubos. So mahipo sa taas ato ang mga gamit. So maoras na ako ang ron vlog. So salamat sa mga nakatanaw di. Thank you for watching. Yeah, don't skip the ads. Ha? Bye bye. May buntag.